pag isang pagpalang araw na naman po ating sa ating mga kaagri. So ngayong araw po na to ay pag-uusapan po natin yung isang topic na gaano nga po ba kahalaga ang uh, maayos na uh, pabahay sa ating kambingan. So kadalasan po sa mga nag-aalaga ng kambing sa mga backyard racers po kagaya natin ay ito po talaga ang pinakamalaking problema nila. Uh, wala po silang ma maayos na pabahay sa kanilang mga alagang kambing. So yung sabi naman po ng iba ay nakakasurvive naman kahit bubong lang walang sahig uh, kagaya po niya na elevated po yung sahig nito uh, nakakasurvive naman daw kahit dalawang pirasong kahoy lang pero pag-uusapan po natin kung ano ba talaga kahalaga na mayroong maayos na tirahan ng ating mga alagang kambing so unang una po uh, masasabi natin na pag, pag may maayos po silang tirahan ng ating mga alagang kambing kaya po niya no ay masasabi po natin na safe na safe po talaga sila. Uh, Lalong-lalo na po pagdating ng rainy season. Kasi pag, pag tag-ulan po, uh, kahit mababasa po yung ating kambing, uh, kaya po dito sa atin kasi nag-pre-range lang po tayo. Pero pag pumasok naman po sila sa kanilang pabahay na ganito, ay magpapagpag po sila ng katawan. At dapat po ay bago mag alas 6 ng hapon ay dapat na na po nila yung kanilang katawan para hindi po sila lamigin. At uh, makakabawi na po sila kasi hindi na sila mababasa sa bago matulog sa gabi. Isa pa po ay kahit basa po yung lupa, kahit tag -ulan, ay tuyo po yung higaan ng ating kambing. Pag may sahig po na ganito, maayos po yung sahig, nakaangat. yan po. Kaya mapapanatili po nating maayos yung katawan ng kambing, hindi sila papasukin ng bulate, hindi sila magkakasakit nang basta-basta. Kasi less stress po sila kasi makakapag-relax, makakapagpahinga po sila, makakatulog po sila magdamag ng maayos kahit malamig ang panahon kasi safety po ang kanilang tulugan o yung pabahay. Isa pa po ay cordon area din po natin ang, ang pabahay nila na safety sila sa mga hayop na halimbawa aso uh, kung ano man ang papasok dito sa kambingan natin ay masisigurado po natin na uh, safety po talaga ang ating mga alagang kambing. Isa pa po, uh, lalo pagka kagaya po ng iba na kung saan sila nagdudumi, doon din sila humihiga ay napakadelikado po ng ano ng ammonia ng dumi ng kambing na pwedeng pagmulan na magkakasakit po ang ating mga alagang kambing. Ayun po. Ayun po, uh, tapos uh, mas mainam po na mayroon siyang selda-selda gagaya po dito. Ang ginawa natin. Kasi hindi hindi po maiiwasan talagang magbabalyahan sila. pagaya po nito dito, kaya po kaya ko po yan tinali yung isa kasi masyado po siyang masungit. Pag sa, ayaw niyang may katabi diyan sa kwarto maliban sa mga anak niya lang. So ito naman po yung isa. nakikita niyo po. tabi-tabi hmm, po sila kahit hindi anak kasi hindi naman siya masungit. So kahit balyahin pa yan ng malaki, Pwede po siyang lumipat dito sa kabila. Ayun po. So, malaking bagay po talaga ang ang ano may may maayos na housing 'yung ating mga alagang kambing kasi ano po eh uh, tiyaga na po natin 'yung oras natin na masasayang diyan tapos isa walang bahala lang po natin 'yung 'yung pag-aalaga natin na hindi naman siya maayos. Pag hindi po natin tututukan ay eh, doon na, to, doon, na po tayo makakakita talaga ng mga hindi magandang ano, ng katawan ng ating mga kambing medyo nababansot, nananayo yung balahibo malaki ang tiyan kasi may mga bulate sa so malaki pa yung gagastusin natin pag nagkasakit o pwede pa tayong malugi ayan kagaya po nyan o mga baby dito so ginawan din po natin ang solong kwarto na paglagyan na may screen po yan na paglagyan ng malapit na pong mga anak na kambing natin kasi hindi po tayo dito nag stay umuwi po ako sa bahay malayo so dapat every time na pag malapit na pong mga anak pinapasok po natin siya dito para kahit wala tayo safety po yung anak niya na mag isa lang siya dyan walang, walang babalya sa kanya walang ano kasi pag dito po sa walang screen pag nanganak ay pwedeng papasok yung paa ng anak niya sa butas. Tapos, pagdating natin kinabukasan, bali na. Uh, babalyahin pa ng iba. Susungayin pa ng iba. Kaya, mahirap. So, dapat, ilagay po natin talaga sa safety sila. Gaya nito, uh, Diyan siya, tinali ko po yung pintuan. Para, kinabukasan, manganak man siya, dyan lang. At, uh, safety po siya. So, ang napakalaking bagay po talaga, ang, ano, ang, may maayos na ano na housing ang ating mga alagang kambing kasi hindi po sila nai-stress. Ayun po, tabi-tabi po sila matutulog. Uh, iwas po sila sa ano sa less maintenance po kasi pagka medyo maayos po talaga yung ating ano yung pabahay ng ating mga kambing. Kasi yung investment po natin dyan eh, medyo malaki yung pera din so pagka isa walang bahala lang po natin ay eh, medyo siguradong lugi kaya sa mga kaibigan po natin dyan na ah, nagbabalak po na magumpisa sa backyard raising ng mga alagang kambing natin no? Oh, mas mainam po na uh, oh, isecure po natin yung housing talaga hindi man siya ganoon kagara kahit simple lang pero may, may maayos na bubong may sahig na maayos kahit kawayan lang gaya po ng ginawa natin dito ay okay na po at uh, doon na makakasigurado po tayo na hindi tayo magkakaroon ng malaming problema sa ating pag-aalaga at maliles po natin ang mortality disgrasya lang po talaga ang siguro ang ma mamatayan tayo pero kung sa mga normal lang na days ng pag ano uh, malayo po tayo sa sa sa, i, sa ano sa disgrasya yung mga ating mga alagang kambing. So ayan alamang po ayan ang po na yung topic natin sa araw na to ay eh, sana maka-share din tayo ng konting tips sa inyo kung gaano po kahalaga talaga na may maayos na housing or pabahay ang ating mga alagang kambing. Ayun lamang po Thank you so much. Bye bye.